So, ito na, Beshie! I'm back! So, ito na ang ating final look. So, paano ba yung possession, ate girl? So, ganito. Inikot niya yung buhok niya. And then, yung kanya ipapas, ganyan eh, oh. Ay, papasok. So, ayan, oh. 1 in 5, 4, 3, 2, 1. Ang layo ng itsura ko kay ate girl. Hey, Beshie! Welcome back to my channel. So, kung hindi ka pa parte ng the hashtag Beshie Squad, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para naman maging updated ka sa lahat ng ating bagong upload dito sa ating channel. So, ngayon nga, ay panibagong araw, ang tagal kong nawala. So, Eid Mubarak sa aking mga kaibigan. So, ngayon, as you can see, hindi maganda yung ating skin today. Kasi parang walang samud yung ating skin today. Pero ilalaban natin to. So, itatry natin i-recreate ang Creamsilk Makeup Look. Kaya ako naka-green today. Medyo mahirap siya. And disclaimer, Beshie, hindi ako professional makeup artist. Itatry lang natin yung best natin para ma-achieve natin ito. Okay? So, kung gusto nyo malaman kung paano ko ito gagawin, just continue watching. So, naglinis na tayo ng face. Nagwash na tayo ng mukha. Malinis na ating face. Nag-toner na rin ako, mga kabeks. So, next, magmi-mist muna ako bago tayo mag-foundation. Ayan. Kasi kung nakikita nyo dito sa picture ni ate girl, sobrang smooth ng kanyang skin. So, itatry natin i-achieve ito. So, nag-mist tayo. Patuyuin lang natin siya. Since isa lang aking liquid foundation as of today, isa pa lang siya kasi nag-aantay pa ako ng sale, ay ito muna ang ating gamitin. Itong Infallible 24-hour fresh. Yan. Though meron naman akong powder foundation, pero kasi since very smooth yung skin ni ate girl dito, yun ang i-achieve natin. So, next naman, mag-ano tayo ng concealer. Ang gagamitin ko is yung pamamakasang concealer. Etong the same na concealer. Para pak na pak. Pero hindi. Dinipensahan agad. So, ito siya. As you can see, wala pang dimension. Ayan siya, oh. So, ang next natin ay magbe-bake tayo. So, ito, sobrang favorite ko na to. Itong BYS Matte Loose Powder. Maganda kasi siya. Next naman tayo, habang nagbe-bake tayo, next natin is si kilay.
Nagkikilay tayo, Bex. A-achieve natin yung kilay ni ate girl na powder-powder lang. Yan. This is the best that I can do. Kasi makapal na yung kilay ko, mga Bex. So, kung kakapalan ko pa, baka mukha tayong Betty Lapea, girl. Yan. Sobrang layo, no? Hintay lang kayo. Charot. So, next naman, mag-eyeshadow na tayo. Gagamitin ko tong bagong bili natin na the Burgundy. Ito siya. So, ano ba? Gamit tayo ng siguro ito na lang. Ito parang brown-brown dito sa dulo. Tapos, gamit tayo ng brown. Siguro, ito na lang. Nasa ilalim nun. Naku, sana. Ay, a good decision. Tama ba? Tama. Malapit yung color. Ay, nahubaran ako. Yan. So, wag nating kapalan. Ba to, girl? Naku, si ate girl mo. Next naman, magmamaskara tayo, girl. I'm using the Maybelline Total Temptation. Yung color green na waterproof. Lagay na tayo ng blush on. I'm using the Essence blush. Ewan ko kung anong shade nito. Since pack na pack ang nose line ni ate girl mo, i-achieve natin yon. Tatry natin. So, isa-soften lang natin yung ating nose line using a powder.
Mag-highlight na rin tayo sa face. Ay, nakalimutan ko mag-contour. Ang galing-galing ko talaga, no? Sige na, magko-contour tayo. So, wala tayong flat brush. Gantuhin na lang natin siya. This is the contour. Pink ang lipstick ni ate girl mo. Gagamitin natin tong phony effect na hindi ko alam kung anong shade nito. Pero ito siya, phony effect. So, para lang mag-mattify to, gamit tayo ng wala na to sa ayos. Yung ating makeup. So, balikan ko kayo. Mag-aayos lang ako para ma-achieve natin ang Creamsilk Makeup Look. Okay? Ang layo ng itsura ko kay ate girl. Pero sana, na-achieve ko. Kasi si ate girl is mestiza. Ako ay morena. So, sana naman na-achieve natin ito. So, dyan na nagtatapos ang ating video, mga kabeshi. Sana ay nagustuhan nyo. Kung oo, at gusto nyo ring maging parte ng the hashtag Beshie Squad, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para naman updated ka sa lahat ng happenings dito sa ating channel. So, bago tayo tuluyang magtapos sa ating video, maraming salamat sa inyong mga suporta, mga kabeshi. I-like at i-share mo na rin ito sa iyong mga tropa peeps. Okay? So once again, Beshi, good vibes lang tayo. This has been me, your Beshie Rayna, signing off. Xoxo, peace out.